Sa video na to, Supra ang topic natin. Carl nga pala to at pag-uusapan natin ang 5th generation Mark V Supra. Noong 2019, ilabas ng Toyota ang 5th generation ng Supra, ang J29DB Toyota Supra o mas kilala sa tawag na Toyota GR Supra. Minarket ito sa ilalim ng GR branding. Kung nagtataka kayo kung ano yung GR sa branding ng Supra, yan yung Gazoo Racing Department ng Toyota, kung saan ang main focus nila ay mag-engineer at magtono ng mga sports cars. Parang Nismo na motorsports division ng Nissan. Gazoo, ang ibig sabihin daw niyan ay garage. Dahil daw ang goal ng bawat car tuner sa garahe ay pabilisin at i-customize ang project cars nila, yun din ang goal ng GR, makagawa ng pinakamalulupit at pinakamatitinding kotse sa factory nila. At isa sa mga finished product ng GR, itong bagong Toyota GR Supra. Bagong generation ito ng A80, yung kilala nating Supra sa Fast and Furious. Updated model ng iconic Supra na na-discontinue noong 2002. Mixed emotions ang tanggap nila sa makabagong Supra na to dahil talaga namang napakataas na expectation ng mga long-time fans ng Toyota. Medyo disappointed nga lang yung mga fans ng Supra dahil parang nabahiran nito ng dugo ng BMW. Ang bagong Supra ay ginawa ng Toyota at kakolab nila ang BMW dito. Ang makina at platform nito ay katulad ng sa G29 BMW Z4 at ginawa sa parehas na factory, ang Magna Steyr plant sa Australia. Nainis sa mga Supra fans dahil dito, dahil parang di daw pure ang pagkaka-remake ng Supra at hindi naging unique. Ginagamitan din ng Supra na to ng BMW code conventions. Designated ito sa J29 series ng BMW at may DB model code. Ang Toyota naman sa marketing nila, iba ang code convention ng Supra. Ginagamit nila ang A90 at A91 code para sa 5th gen Supra para malaman talaga ng mga tao na ito ang legit na bagong henerasyon. Direct continuation ng A80 Supra code. Direct continuation ng MK4 o Mark IV Supra kumbaga. Ang legit na tagapagmana sa legacy ng mga lumang Supra. Usapang specs naman tayo. Ang Supra ay may 3-liter turbocharged 6-cylinder engine. Siyempre alam nyo na, ang engine na yan sinupply ng BMW. Meron itong 335 horsepower at 365 pound-feet ng torque. Ang rear-wheel drive sports car na to ay umaabot ng 60 miles per hour under 4.1 seconds. At meron daw itong electronically limited top speed na 155 miles per hour. At isa pa sa kinadisappoint ng mga fans ay ang automatic transmission. Meron itong 8-speed automatic transmission at walang variant na manual nung inilabas ito. Pero ang bali-balita, magkakaroon din daw ito ng manual sa mga susunod na taon. Meron din itong balancing weight distribution. Kaya naman pwede mo ding gayahin si Takumi dahil precise ang handling sa 50-50 weight distribution. Kahit i-drift mo, mapipredict mo kung saan mapupunta ang sasakyan accurately. Meron din itong 19-inch at makakapal na sports tires na parang nakakapit sa lupa. Okay, tapos na tayo sa mga specs at konting background. Pagkwentuhan na natin ang bagong Supra at bakit napakaraming haters nito. Maraming sinasabi ang mga fans tungkol sa bagong Supra at napakataas talaga ng expectations nila. Sa bagay, legendary yung nauna, ang expectation ng mga tao, mas legendary yung kasunod. Ang pangit daw ng design ng bagong Supra, underpowered, hindi authentic sa roots nito dahil BMW yung gumawa ng engine, walang manual transmission at fake daw ang mga vents nito. Well, kanya-kanya naman tayo ng opinion. Pero sa personal kong opinion, maganda ang pagkakagawa sa bagong Toyota Supra. Nakita ko to personal nung pumunta kami sa MOA noong nakaraan at pasasabi ko talaga na napaka-astig ng forma niya. Isang dahilan pa kung bakit gusto ko ang GR Supra ay dahil may valid na rason at sense naman ang pakikipag-partner ng Toyota sa kumpanya ng BMW. Ayon sa mga nakalap kong impormasyon, napakahirap nga raw na desisyon ng Toyota pakikipag-partner sa BMW para buuin ang vision nila sa paggawa ng legendary Mark V Supra. Ang lead engineer sa pag-build ng Supra na si Tetsuya Tada, ang sabi niya hindi naman daw ito dahil sa convenience o dahil sa tinatamad silang gumawa ng engine kaya sila nag-source ng part sa BMW. Ito daw ay para matupad niya ang vision o pangarap niya para sa Supra. At alam niyo din ba na itong si Tetsuya, siya din ang chief engineer na nasa posisyon talaga para sundan ang 90s Mark IV Supra bago ito ma-discontinue noong early 2000s. Nakasamaan palad noong 2002, na-delay ang paggawa sa Mark V Supra. Pero yung vision at pangarap niya para dito, buo pa din sa isip niya. Hindi natin alam ang politika at iba't ibang legalities na tumatakbo sa likod ng paggawa ng mga sports cars. Pero baka may mga hindi tayo alam. Hindi natin alam, baka BMW lang ang mabilis na makakapag-supply ng 6-cylinder engine na throwback sa naunang 2JZ Supra. Para mapabilis ang pagmamanufacture nito,
at ma-realize agad ang pangarap nila. Ang pinaka-goal lang daw talaga ng Toyota, katulad noong 90s, ay makapaglabas ng sports car na kahit papano abot kaya ng maraming tao at performance car na pwede mo ding itono at pabilisin pa. Di pa daw nakikita ng karamihan, pero ang engine ng bagong GR Supra ay highly tunable din. Pwede mo din itong paglaruan at i-modify katulad sa mga engines noong 90s. At para sa akin, isang malaking panalo na din para sa mga enthusiast ang kotseng ito. Isipin nyo, dalawang malalakas na kumpanya ng kotse, Europe at Japan ang nagsanib puwersa para lang buhayin ang legacy ng Supra at buuin ng sports car na to. Pero yan lang ang opinion ko. Kayo ba? Ano ang tingin nyo sa bagong Supra? Comment down below. Please share this video kung nagustuhan mo at mag-subscribe ka na din. Salamat sa panonood.